Australia, the land down under. Famous people include Steve Irwin, Nicole Kidman, Thor, Margot Robbie, Miranda Kerr, Kate Blanchett, Russell Crowe, and syempre, Wolverine! Australia is famous of their outback tough wilderness. Because of this, people are thinking of innovative ways on how to build their trucks tough, even in motorcycles. Don't forget the shark-infested waters. Ayan na po mga kapatid, Black Barkbusters. Ayan, oh. Ginapang pa ni Ma'am Gito. Straight tapered bike specific. Oh, ayan, 2019 onwards. Ayan, unboxing. Galing, magic. Sa pailalim ba dapat? Kasi yung O paibabaw? kulay puti, 560 pa lang. Ayun, parang mas mukhang tama, no? Pero nakita mo, nakaibabaw lahat ng ano? Nakaibabaw niya ako sa iba. Oh? Yan ang dapat protektahan yan eh, diba? Okay. Ah, yan siguro. Kaya siguro yung ibabaw. Pagkaka-sequence na. Baga kumakapit na agad. Konti. Konti lang. Sa ibabaw.
Akala ko made in USA siya, yung pala made in Australia. Australia. Mahilig sa mga dirt ba yung Australia. Puro lupa doon, lalawa. Tagal ko rin hinintay niya. Tapos dumating na ito. Ba't hindi lang kasi mag-order ng kahit mga 5, ganun. Nagpapasobra naman. Ang nangyari kasi, nagka-issue tong si Barkbusters. Eh nga daw eh. Hindi ko lang alam kung ano yung certain reason, pero yun ang narinig ko, nagka-problema ang Barkbusters. Pag sinearch mo nga sa internet, lalabas kayo ang exclusive distributor ng Barkbusters dito sa Pilipinas. Yan ang wind protection. Oh my gosh! Di ba? May channel ba kayo, sir? May channel kayo? Motojo 8 sa YouTube. Kaya, Motojo 8. Sige, hawakan ko, brother. Sige, papress na lang yun. Nahin ko muna dyan. Kaya ikabig ko niya muna dahil siya. Sige. Sige sir, bitaw na po. Yun lang yun. Dalawa lang. Kasi bakal naman ang ano nito. Nagmukha ng talaga. Adventure. Bakit kasi hindi pa no? Kasama yung ganito. Oo. Actually yung Bristol kasama na yung ganyan eh. Ayaw sa Bristol. Oo. Lapat naman. Yung baba nang lumalabot eh. Kasi wala siyang thread, so kailangan niyang gumawa ng sarili niya. Ay, ganun? Oo. Lumalabot yung sarili niya. Mamaya, mahulog eh. Matigas yung ano. Parang virgin. Tayo dyan. Matigas talaga yan. Matigas talaga ito. Ayan o.
Sino yun? Sir Jonathan po, Rapo. Ma'am, Sir Jonathan po. Jonathan meron mo ba? Brad, kayo pa si Jonathan? Ay, yes. Ay, Bilis ah. Sir. Tatawa na ako sir, sorry. Kompleto na. Alam mo. boss, picture tayo, boss. Dapat ako yata nagdi-deliver. Kasi pag bumaba siya, sorry ah. Wala po. Nakakompleto na yung Power Rangers. Ay, si Kuya Grab, oh. Kulay green. Magkano ba yan? 247 lang yun. Kulay green. Now, a word from our sponsor. Need a broker? For reliable and hassle-free deliveries, J Brokerage and Transport Service is what you need. They cater brokerage services on sea and air.